Good morning, good afternoon, good evening sa ating pong lahat ng mga taga-subaybay, followers, subscriber, Lalo tigit dito po sa MA Pinoy TV. Happy New Year po muli at uh, malapit na matapos ang holidays, ano ha? Kasi uh, January 6 ay uh, Three Kings na, 'di ba? Eh ngayon at o oh 3 days na lang. Pero balik na ho sa trabaho, ha? 'di ba? Ngayong araw na ito, kahapon pa, regular na po ang trabaho sa gobyerno, pribadong sektor. Baka naman ta, kayo ay uh, hindi pa nagtrabaho, eh, baka naman sumobra. Huwag kayong gagaya sa akin kasi late naman ako nagbakasyon. Kaya late din ako papasok. Pero yung maaga namang nagbakasyon na uh, uh, hindi pa nga nagpapasko, nagbakasyon na. Uh, eh, bay, ngayon pumasok na kayo. Eh, ako nagbakasyon ako after Christmas. Actually, nagumpisa ko ng bakasyon eh. Kahapon lang pala. Official kong leave or vacation leave. Sa aking trabaho ay uh, kahapon lang. O di ba? O kaya okay may ingit sa akin, kaumpisa lang ko eh. Kayo naman ho na mga matagal na nakabakasyon, Ay trabaho na tayo. <laughs> Hindi ho nakikialam. Paalaala lang kasi oh regular na. Tapos na ang uh, mga hali holidays kasi ngayon ay eh, na uh, sa ating bansa at sa buong ASEAN, lalo na ho dito sa Japan kasama tayo kapitbahay lang man natin. Anyway, So dahil balik ang trabaho, puli maging maganda, mabunga ang ating bagong taon 2024. O dahil nga ho balik trabaho na, baka po yung mga yung mga dokumento, masanay kayo, yung cheque, yung mga uh, kung ano man mga dokumento sa both government and private sector. Unahin niyo para hindi kayo makamali lalo na yung lahat ng dokumento, yung date, ah, at saka year kasi baka masanay kayo. Uy, na pirma mo yung check yung pala 2023 ah hindi tatanggapin ng banko yan nakapirma ka ng kontrata yung pala nakadate ay eh 2023 pa 23 eh wag 24 na po yan ang unahin natin advice ko lang po dahil tao lang tayo nagkakamali check eh uh, kontrata, renewal contract, uh, bagong kontrata, o lahat ng dokumentong mahalaga. Mesh permit, ah, uh, barangay clearance, lahat po. Lahat na from local government to national government at maging pribadong sektor ay mahalaga yung yung year. Palitan natin no, yung mga ya, dokumento ay 2023 ang nakalagay, hindi mo pwedeng burahin yan ng ganun-ganun lang. Ay garbage na yan. mag na kayo ng magpa na kayo ng bagong dokumento 2024 para walang sabit. Isipin mo mapermahan mo yung cheque. Eh. Tapos uh, uh, 23 ang nakalagay. Ay malayo yung pupuntahan ng cheque, eh. malayo may ari. Tapos pagdating doon, yan ang unang-unang tinitingnan ng mga teller ng bangko. Niwala kayo sa akin. Lahat ng banko, government at private sector, laging tinitingnan nila yung date at year ng cheque. Bago yung amount. Bago yung kung saan galing at kung anong transaksyon. Kasi lalo na ngayong dagong taon. Dahil kahit pasuki kayo ng banko, kahit ikaw pa ang may-ari ng banko, eh pero mali ang year ng cheque mo hindi yung tatanggapin ng empleyado mo. <laughs> Ganon pong kalupit yung date. Okay? At saka year. Kaya palaalala, hindi naman tayo masado nakikialam dyan sa ganyan. Mm hmm? Diba? O, sarap ng init dito, ano? Mainit na malamig talaga naman, ano? Nakikita ba niyo ako? Diba? Parang medyo madilim. Okay lang, oh. Ang mahalagay naririnig, ano? Diba? Importante na kakarinigan. Mainit yung sikat ng araw, pero malamig naman. Okay? So, yung pong ating mga kabayan, ah, uh, ah, uh, nagbabalik, na nagaling sa mga probinsya. Ah, kamusta inyong bagong taon? Ako, teka muna, bakit baka hapon nakabasa ako na may mga, may mga naging biktima ng ligaw na bala? Ano ba naman yan? Sabi nang bawal magpaputok. May, li may biktima ng ligaw na bala na naman. Ibig sabihin, iligal na baril na pinaputok may tinamaan. Ay, kawawa naman. Eh, sana nahuli yung nagpaputok na tigas ng ulo. At yung iba pa hong mga nasugatan dahil ayaw nilang tumigil eh. So, sana po gumaling din po kayo sa lalong madaling panahon, lalo na po yung mga nagtatrabaho. Abay, napakahirap nung magtatrabaho ka, sabog ang kamay mo, daliri mo, kulang. Diba? <coughs> Dahil nagpaputok, eh, kahit bawal. O, diba? So, hangad natin po ang maunlad na Pilipinas, malusog na Pilipinas at malusog na mga Pilipino at katalinuhan ng mga Pilipino na gamitin sa kabutihan. Yan ang hangad natin, ba? Diba? Para ho, maging mabunga ang ating 2024 na sa pa lang. At uh, panindigan natin ang mga pinagkakalob sa ating pagkakataon na makapaghanap buhay, hindi lang sa ating sarili, sa pamilya, kung hindi sa ating bayan. Kasi pag maunlad ng Pilipino, lahat maunlad ng Pilipino, maunlad ng bansa kasi marami nagbabayad ng buwis. Pag ang Pilipino ay nagugutom at Pilipino ay walang income na matino, ay mahina ang koleksyon ng buwis ng gobyerno, damay-damay. Eh ngayon, sabi ng gobyerno, maganda ekonomiya. Gaganda pa ngayon taong ito. Ay di, yan ang pagkakataon na maraming magtrabaho. Pasintabi na po yung mga batugan, mga tambay. Ayaw magtrabaho, kayang-kaya naman. Ay magtrabaho na kayo ngayon para mag ang buhay. Hindi pwedeng puro ayuda. Hindi pwedeng puro ang gobyerno ang aasahan natin. Di ba? Ganun po yan. So, paki na lang po. Marami akong nakikita ang lalaking tao, lalaking katawan, ang lalakas. Pero walang trabaho. Ang katwiran, hirap maghanap eh. Ba? Eh kung nahirap ka maghanap ng trabaho, e eh, paano ka? Alam ka masabihin mo, hindi ako kakain ngayon kasi wala akong trabaho. Hindi pwede yun eh. Hindi ko papakainin ng pamilya ko kasi wala akong trabaho. Hindi pwedeng argumento yon At hindi ho, oh, lahat ng lugar, lahat ng gawain natin mahirap. Walang madaling trabaho. Pero ma pinaka mahirap ay yung wala akong trabaho. Pag may trabaho ka, trabaho mo mong nang mabuti. Eh. Kung wala kang trabaho, magsumikap kang makakita ng trabaho para gumanda ang buhay mo at gumanda rin ang buhay ng bansa. Tandaan nyo, pag ma maraming may trabaho, maraming may income, ang sarap ng, ang ganda ng gagulad ng bansa. Huwag natin kalimutan ang gobyerno natin na yan dahil sa taxes, buwis ng mga Pilipino at ng mga produkto at iba pa. Eh kung wala kang trabaho, eh ano ibabayad mong sa iyong pangailangan ay lahat ng iyong kailangan, lahat ng ating kailangan may buwis. Yun, doon na sa gobyerno. Ayun, nawala yung araw mabuti. Anyway, nababanggit lang ho natin. Di Eh, palaala lang kasi kailangan mo itong bagong taon positibo eh. So itong aking mga palalang ito, public service lang po ito na huwag yung kagagalit. Baka mamaya magalit sa akin yung mga tamad yan o mga ayaw magtrabaho. Anong pakailan mo? Eh, ayaw ko magtrabaho. Anong pakailan mo? Eh, masaya na kami sa buhay namin. Eh, de, nasa inyo na yan. Ang akin hong Tinatawagan ng pansin ay yung gustong magbago, gustong magsumika, pero hindi alam ang gagawin. Or, nung uh, content na sa buhay ngayon. Hindi po, hindi po ganon Everyday challenge. Every year, dapat tayo may improvement sa ating galawan. Hindi pwedeng pababa, kailangan pataas. Dahil everyday, ay nag-iiba rin ang ating pangailangan. Di ba? Nag-iiba rin ang ating pananaw. Kung dati, eh, hindi kayo parang sa bahay lang. Okay na basta susunod na mga araw gusto niyo makarating ng probinsya. Susunod na araw gusto niyo makarating sa abroad. Makapagbakasyon. O eh kung kulang sa diskarte para magtrabaho, eh paano niyo magagawa 'yon? So, 'yun ang sabi ko. Every day, every year, dapat improvement, dapat laging challenge. Kahit meron ka na, challenge pa rin 'yan. Hindi binigyan ka ng kung anong kailangan mo, tahimik ka na at uh, tamad ka na. Eh, hindi po. Ako, ganun eh. Ano man na dumating sa akin, laging challenge. Bigyan ako ng maraming award. Uh, by the way, nakakatanggap ako ng mga award. Hindi hindi ako nagiging tamad. Lalong ang touring ko, big challenge sa akin pag ako ay binibigyan ng, ng, mga award. By the way, salamat po sa mga nagbibigay sa akin ng award. At yung inyong suporta. Katulad ng inyong pagsuporta sa akin, mga followers, viewers, subscriber. Hindi ako pwedeng maging tamad kasi nandiyan kayo at nag-aabang ng mga impormasyon. Kaya ako, talagang sisikapin kung madoble-doble pa yung ating mga ginagawa. Anyway, so lahat po ito palaala lang. Ah, hindi ho ako nakikialam. Nasa inyo po yun. ang uh, aking sinasabi, hindi ho pagdidikta ko, hindi. Magpakatotoo lang tayo. At kung inyo na kinapulutan ng aral, di salamat po. Kung kayo na nagagalit, abay, wala akong magagawa. Hmm? Buli, Happy New Year sa ating lahat. Pati mga baser, kamusta na kayo? Happy New Year po. Mga troll. <laughs> ah, sana magbago na kayo ngayong taong ito. Ah, subukan naman ninyong sumabay na tayo sa development at saka ah, uh, kapayapaan ng ating bansa. Panindigan natin ang West Philippines. Eh. Ano man ang mangyari, ano man taon ito, atin ito. Atin ang exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayun yun.